Sige na, okay na. Sabi ko nga sa'yo eh. Sana mag-graduate ka. Tapos, sana sabay tayo mag-aral sa third year. Kahit sa miss school. Ang gusto mo. Ako na parang pwede ah. Magsabi ko yun, seryoso din gago. Tapos, sana sabay tayo mag-aral sa school. Kung saan gusto mo. Di ba, alam sabihin ko sa'yo, Ben. Nagtampo ko sa sarili ko, Ben, kasi hindi ko pinapunta ako sa probinsya. Second year tayo na. Siyempre, umulit ako. Di ba, kahit umulit ako, ikaw pa rin sasamahan ko kahit na third year ka, second year ako. Ikaw pa rin sasamahan ko, Ben. Kasi nga, wala akong nagawa kasi, alam, Ben, sabihin ko sa'yo, Ben, alam mo naman yung nangyari, di ba? Lalo ng birthday ko. Siyempre, nagpalayo ako para makalimot na din. Na sana pala, tingin ko lang na-realize, sana pala, nakinig ako sa'yo na, di ba naalala mo yung Pasko, 2010? Sabi mo, mga agaw siya na kaibigan, ganyan-ganyan. Nagtampo ka pa sa akin, kasi di ba, umalis kami ng dalawa, Hindi mo lang nagtampo. humabol ka, ikaw nagsabi, galit ka lang gago, nakainom ka lang gago, alam ko yun. Hindi. Siyempre, pero alam mo, sana sinunod pala kita, kasi di ba, mas ikaw yung nakakaalam, pero mas sinunod ako kasi yung isip. Mas sabihin na. Pag sabi ko, pagtapos natin ng third year na, sige, sabi natin, hindi naman fourth year, college. Sigurado ka, pasado ka. Hindi fourth year ka na next year. Ako, third year pa din. O, tangin lang yan. Paano tayo magsasabay ng fourth year? Ano na kita? Ano? Hindi nga, pasado ka. Sigurado ka. O, ba't Trinity ka pa din? Okay, ayoko na dun. Ano? Nintindihan ka tabi. Alam mo pag mga gagawin mga sa Trinity. Alam mo ba tumbay sa Trinity? Hindi lang dahil doon kasi dahil sa mga gagawin mga estudyante. Yan. Kasi pangat sila pagka hindi nila gusto yung trip mo. Pag iniitang ka talaga nila, Bin. Alam ko yun, Bin? Ayun yung sabi ko. Hindi gago. Ayun yung sabi ko na ano. Wala na. Gago.